Binagi na yan. Binagi na po. Pwede niya tayo makalulak eh. Mabago yan, di ba? Mas malaki na din kabuhay. O bomba ka, Dok. Oo. Kasi, malaki na din kumain. Ano pa kaya kay? Hindi kailangan. Naging stretch yun, ano? Lumi, no? Lumi, ano? Stretch ka to. Ano na dalit ko pa rin eh. Malang ko pa rin eh. Wala lang, mabago na yun. Ay, dumi yun. Ano ito? Ano mo, yan? Gataw. O bomba ka, mamalun, Dok. Ano? Ako na. Ano ba? Sapa. Sapa ka? Sapa na sapa yun. Nakalam na din yun. May sapa. Sapa ka yun? May pupunta nga yan eh. Sa tako ay kailan. Dahil yun po yun. Pag-inisan tayo, oh. Kaya mabos din naman magalente, oh. Mabot ko lang. Ito.